Hindi ka ba nagagamit? Nandiyan na? Bili ka na pala dyan. Gago ka talaga, no? Saan mo mag-busy? 7. Pagbaba mo Room ng 7? Anong binili mo na? Pagbaba mo ng hagdanan. Ilaw. Room... Ano? Oo nga, cut 7. Sa kanang po. Kanila po yan. Eh, nagsabi si Kuya, baby girl. Pagkataga, mangun mo atalog ka, igin mo kung ano ka, babag ko. Patatagilidin mo, igin mo niya, bubutan mo sa ilo ng sa itagin naman di mapingin. Tapos ninang, di magparadaya pero sa igin, pag aldo, pag isa na. Mayuyuti ayan, magparadaya peran. Tarararan, taran, tarararan, tararan, tarararan, Nya pero hindi magkagatas na Peter na magkagatas. Hindi, sa ano din. Waming bay. Ah, di ba? Kaganda-ganda lang ah. Tatambay-tambay lang, may pumapasok. I-mimix mo si Saito na si GR. Tabisaran ko na GR. Welcome, you're now totally Waming bay. ano yung sila ang roaming ano? Niyaw Ako, daan. GR, ako pag sa loob. Thursday? Wala ko ba yun eh? Kung road mo dito si Mama na pinadalan ko itong si Kirin sa busingin. Mikian ko na ko. Pinadalan ko so igin. Buko man itong si Imay. Parang ito ka igin. Hindi na ako ba kayo? Nandiyan ba ako ko? Waming bay. Pali ka daw. Taklis ka na. Niyaw daan. Stop! Mamaya ako po. Dad! Pilihan mo dito. Ano ba naman itong Dapat i-swing mo kasi yung ganito, yung parang hindi ka Paano ba ito? Ayusin mo. Parang madamay din siya. Ayusin mo. Paano ba? Ang ano? Sarap, di ba? Sarap yan. Mukha ka lang, huwag mong kunin yung lagayan. Sabi. Hi, baby girl. Makain ilaw mo. Naggayon natin ah. Ito sige. Kalau disude untuk sampai los tahu yang mau terus saya saja tapi lama-lama saya mulai rasa bahkan ada rasa cinta saya yang minta kudasai Hello, Emandais. Pagkamang ko, naroon naman ko si Papa. Hi, Jenny Galigar. Hello guys! Hello vlog, welcome to my guys. Panahon ko si Bo. Nangitong natin. Hello vlog, welcome to my guys. Ay, kaya kaya sa adol po. Nagpa-vlog na naman si Dibo. Ano bang name mo sa vlog mo, Dibo? Hello guys! Eid Mubarak! Ramadan ka rin! Kumawa.
Ramadan Karim, Eid Mubarak na, Ramadan Karim ka pa rin. Kapag ka Ramadan yun. Tapos na. Nagmimix na kami, nagmimix kami. Tapos nagpapabayaan. Mababayaan. Parang dilim na lang. Ilaw. Against the light eh. Magpapabati na kasi ka, nag-iiskila ka naman ka. على shopandshop.com. Mix! Magpapatutuloy na. Mix na ito pa namin pag nagdalo ka mo. Hindi mo mabayaan sa iba. Nakita ka rin yung mga Mag-work. Wala ko pag ang tago, dapat ang balik na dalawa. Hindi magpapaka sa tingin sa ikuwan. Ako din tago para sa nagiging pagkakaan niya, tago. Matang ilaw. Ay, nako po. Let lang. Let's. Aw. Ha? Magpagod niya. Magsabi kang pang pala. Ay, nako po. Para sa nakaigin, iba ang dalawa. PA ni Ana Remix Vlog. Hello, Mega Loud Shower Route. Bakit ka nakahubad? Yan. Ay, palisa tayo pasali na. Like and share muna tayo. Like and share. DJ Jonel Sagayno. Like and share muna tayo mga baby loves, ha?
Doon namin, nilak namin na doon. Wala ka na stand dyan, Deborah? Wala ka nang extra na stand. Meron, pero sa tripod ko yun. Hello vlog, welcome to my guys. Dala mo yung laptop mo galing ano? Pinas? Hindi ah, hindi ko binili. Binili mo dito? Hindi ka, bili ka na. DJ Jonas Sagayno. He, Buti bakit napunta ako dito. Baka napunta dun. ang bago tayo, Deborah, niliso mo pa yung... Hello vlog, welcome to my guys. Vlog is over. Vlog. Niliso, Deborah, sa inyo yung ano. Niliso sa inyo, gago ka tayo sa ako mo tayo dito. Ba't ako dito kasi hindi nakikita. Ayan, bakit naglag-out? Ay, nako, nasa na kaya sila? Hi, Kes ni Timoy. Good afternoon. Mega love shower out. Hello, hello. Kes ni Timoy. Ayan, nakalista na po yan. Eman Dais, nakalista na po. Ano yan? Ito na ano? No? Ano yung ito mo? Ano?
Yes, ni Timoy Vlog, nakalista na po. Salamat sa gift mo, Hana. 100 subscribers. No worries po. You're welcome. You're welcome. You're welcome, baby. Bisita lang muna ako, hingin Gcash number. Next naman yan. Yung Gcash number ko po ay 094916152227. This is my Gcash number. Yan, palipad lang po kayo if ever na wala kayong panahon. Heto po, meron po tayong Gcash dyan. Sana naman, lahat may chika. 094916152227. Ayan po. Gcash ni Madam yan. Gcash ni Madam. Nervous ka mo ko sa Yan, palipad-palipad lang po sa mga walang panahong makipagdikitan at ako nang pong bahala sa inyong mga bahay. Ayan. Yun. 0949. Ay. Asundo mo si Mama Ching. 4916152227. Sabihin mo, i-chat mo si Maya. Gcash Kaya nga ni Udma. ni host. Okay, ayan. Wait lang ha, wait lang ha, wait lang. Ayan. You're welcome, baby loves. Gusto na kuno bigyan? Bala ka. Yun. Hi, Inday. Will always. Ayun. Gemma Apoes. Hello. Magalaw shower out, baby loves. Ayan. Good afternoon. Gemma Apoes. Here we go. Aba naman yan at nakahubad na naman si Inday. Will, always. Bakit ka nakahubad? Magsuot ka ng panty. Ayan na po. Victoria's Secret yan. Pasuot mo na yan. Suot na yan. Wala man po ano masakit. Ayun na, may palipad oh. Na-all naman yan. May palipad tayo dyan. Thank you sa palipaders. Bakit may tapos ka na? Live ka? Opo. Voice mo? Hindi. Ako talaga. Yan yung iniisip nila, parang buang ako na nagsasalita lang ng walang tao. Pero patingin nyo talaga walang tao dyan. Paano ko kikita ng walang tao? Thank you po. Okay, check ko rin yung isa pang Gcash na nagpalipad. Oy, merong nagpalipad. Ayun, Kes ni Timoy, meron na po. Thank you, baby loves. Noted na po yan. Nandito na.
Ayan, may pumapasok ko ng radadad. Sige, may pasok na. Ayan, thank you everyone. Ayan, ako nang bahala. Bebe love sa yung ano ha. Ayan, pero na naman ulit. Tingin. 1-4. Sana tapos na yun. 1-4? 1-4 na oras ah. Tinurang ko na. Iniwan ko naman dito. Kanina pa naghihilang ako. Dahil nagagamit ko nga pero nawawala nga. 1, 2, 3, let's go! Ito na, connected na siya. Hindi, nawala ko kanina bago ako umuwi. Ay, nawala na naman soap. Oh. Connected without internet. Sagayno Remix. Ayan, so palista na po, palista. Thank you, Bebe Love, sa ulit sa yung palipad. Ako na pong bahala. Baby ko si Kulot. Yan. Wala talaga soap. Not available. Okay, so simula na tayo. Magsimula na tayo. Right now, I wanna make up Wala right nga message now, yun. Nainis ako eh. May message daw ako tapos pauwi na siya mamaya. Na, Tapos, na, tamad na. ako umalis. Naglabata. 20 minutes pa naman po. Jenny Galigar, anong ginagawa mo? Ay, ayaw nilang sumali. So anyway, Kes ni Timoy. Exercise mo muna din. May angat na ako pagalitan. Kes ni Timoy. Kes ni Timoy, bibigyan kita ng ano ha. Bibigyan kita ng watch hour. Paki-message mo po ako. Kes ni Timoy, magpalit ako ng ninja. Kala ko naman aalis ka. Ikaw talaga. Pangalan mo sa ano? Ha? Probinsyana. Ano yan? Sa YouTube. Biyaherang Ilongga. Probinsyana. Probisyano. Biyaherang Ilongga. Wala pa ako yung text. 06. Guguling ako dito. 08. Dapat Ay. mag-game po kayo na kahit kami mag-game mo. 8. 2. 7. Be proud that you are now certified dad. Ibig sabihin, hindi kabalo. Ay, hindi ano baog. Marunong ka nang gumawa. Yan. Sabi ko, sige. Check na natin. Sabi na natin sa BTR. Sige na, sige na. Sige na, pangit kayo sa BTR.
Oh, Ay, ano ba naman yung nahugot naman eh. I'm so sorry, diba? Yan, so, dito lang ako may naglalaba. Kopi ko brown, may loud shower out. Ah, okay, ikaw yan, Jenny. Alam ko yan. Huwag kang mag-disguise dyan. Baboy. Gago ka ba? Ano, party-party ba yan? Party-party daw naman. Saan pa na-open yan? Nag-iba yung ano eh. Nag-out. Ewan ko ba? Bob Remix. Whisper Visayas. DJ Jonel. Sagayno Remix.
Mr. Ano daw? Seram, ano po yung main channel mo po? Sama. Thank you. Ano pong main channel mo po? Seram. Hello, mag-alala shout out. Sabihin niyo po kagad kung anong inyong main channel Okay, noted po. Anong team ka po? Nakalista na po yan. Mr. Seram. Ayan, nakalista na po yan. Ang tagal naman ng code. Yan, so magsimula na po akong maglapag. Pakisundan nyo na lang po lahat ng ating mga nilalapag dyan. Pakisundan na lang po ha. Hello, good afternoon everyone. And ako po ang inyong host for today or this afternoon. Biyaherang Ilongga. Mega loud, surround everyone. Kung manood ng 1 minuto ay mag-comment po kayo ng ay kung lumang dikit. Yan po ang ating code ngayon. B sa bagong dikit at I sa lumang dikit. Kung nag-get niya po ang ating mechanics ay magsabi na po ng tara let's na po. Tara let's na po. Ito yun. Yun. Ayan, thank you sa patamsak, Bebe Loves, Annalie. Hindi nag-ano. Ay, gago talaga to sa dibo. Hindi ko naman natingin dyan. Dito na ako natingin ko. Yung signal ko, my goodness. Mega loud. Shout out. Tita. Ayan, nakalista na po. Tita. Tres Villas. Tres Valles. TV. Ayan.
Lechon. Lechon. Lechon, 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 sudan. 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 The best pop remix in Western Visayas. DJ Jonel, Sagaino Remix. Ikaw na kung sudan. Tanawang lechon. Di ka mo bayad? Uy! Diyos ko! Customers always right. 8,000. 8,000. 8,000. 8,000. 8,000. 'Lechon. Hi, Kabiyaheros. Mega loud shower out, Kabiyaheros. Here we go. Next tayo. Next link. Eman tayo. Eman. Dais. TV. And here we go. Puntahan na po. The best pop remix in Western Visayas. DJ Jonel, Sagaino Dun sa Remix. inyong ano, meron kayong vlogger din dyan nakasama, di ba? Sa 91 na camp dot. Ah, si ano? Hindi. Tapos ka na? Sila yan, si... Nakalimutan ko ang pangalan nun. Hindi pa monetize yun eh. Hindi pa ano yun. Ay, nakalimut na ako. DJ John Sagaino. Hi, Kuya Jenny. Sabi ni Tita Tres Valles. Hello, Tita. Kamusta po dyan? Sabi ni Jenny Galigar. DJ John Sagaino. Gandang hapon sa lahat. Yun.
Mahal naman ng ano. Ang mahal naman ng cover sa ay kasi. Ha? Eh, ganito na naman ang mahal kasi yung kaya mga ba? Okay, next time. Kay Jeff Moza. Jeff Moza. DJ Jonas Sagayno. Alin? Number to I have. Yung invite sabi ko ako. Hindi niya ako pinagdala ng ako card. DJ Jonas Sagayno. Ikaw ang magbigay ng kulay sa mundo. Sana ay panghabang buhay ko. Ikaw ang pinanais ko. Pinipiling na yakit na narahin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa mundo. Sana ay panghabang buhay ko. Ikaw ang pinipiling na narahin ko. Pinipiling na yakit na narahin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa mundo. Sana ay panghabang buhay ko. DJ Jonas Sagayno. DJ Jonas Sagayno. Ah, bakit? Nagbibigay yun? Nagbibigay yun? Oo nga, 250 ba yun? Sayang, sa'yo yun eh. Tagal-tagal mong pupuntahan mo. Nagbibigay yun sa ano? Pinalik sa'yo yung ano. Kasalanan man ni Bukol yun, hindi sa akin. Buisit yun. Hindi, kasi nariba naman sa akin kay LS. Oo, kaya nga ni-shuffle niya nga. Nawala sa pangalan mo. Ni-shuffle niya nga, kaya nawala sa akin. Eh, hindi niya tanggap sa naman S ng iba, diba? Si Amales, visit lang naman yun. Eh, hindi nga lang tumatanggap ng iba. Kaya nga, dapat pag senior visit, Binalik niya dapat ako. sino dapat ang ano doon, ilagay, senior visit yun eh. Kasi hindi pa mag-visit siya. Pinakailaman nila eh. Yaan mo lang. Yung sayang kasi tagal na yung nagpunta ko sa Hindi ako naniniwala na ganon. Hindi
wag kang alala. Ako pa ba? Kilala ko yan si ano. Marikit na darangin ko, ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay Sa tingin mo, maniniwala ako na ganun binigay sa kanya. Maniniwala pa siguro ako 50, 100, pero ganun. ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay mahabang buhay na ito. Pinipiling marikit na darangin ko, ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay mahabang buhay na ito. DJ Jonah Sagayno Remix. Bawat bisita ko naman doon, naka ilang bisita din ako sa kanya. Bawat bisita ko naka 50, 60 naman ako dyan sa kanya. Bawi naman. Yan mo lang. Pero kung sa kanila nangyari yan, magre-reklamo yan sila. Mang-aaway pa nga yan eh. Pero kung bahala kayo dyan. Busin nyo lahat ah. Kailangan nyo yung perang yan. Hi, Joanne Loresto. Habol na po. Habol na, bebe ha. Good afternoon. DJ Jonah Sagayno Remix. Okay, noted po. Noted po. Thank you sa pagbisita. Wow naman yan. Malapit na si Gemma, oh. 780 na siya. 780 na subscribers niya. Malapit na, malapit na. Tita, tawagan kita mamaya po ha, tita. Bebe Loves, tita, tawagan kita mamaya para tignan natin yung monetization na update.
DJ Jonel Sagayno. The best pop remix in Western Visayas. DJ Junel Sagayno Remix. DJ Junel Sagayno Remix. Nagdad na ka talaga. DJ Junel Sagayno Remix. Bakit? Ulang pa? Sabi. Ito ko sinabi. Gemma, napasa na ba yung kay Biaheros kagahapon, bebe, na tig 50 Gcash ko sa kanila? Send mo sa kanila po para maano nila, makita nila, ha? Baka mamaya sisingilin tayo. Thank you, everyone. Bye-bye and tomorrow again. Okay, thank you again. Or mamayang gabi, mag-LS po ako kapag hindi ako nakaalis. Okay? Bye-bye! Mag-upload po ako ng bagong video and see you there. So, hope you watch it and hope you like it, mga baby loves. Bye-bye! Have a great afternoon. Bye! Ingat everyone! Ingat! Nagbigay na si AA kay Pwede isang...